So, hi guys. Gusto ko lang i-share yung good news. Yes, good news siya para sa akin kasi matagal kong hinintay to. So, ito nga, nung March 11, nag-message na sa akin yung AdSense, yung Google AdSense na nag-send na sila ng PIN sa akin. So, yun nga, 2 to 4 weeks hintayin. And eksaktong 2 weeks kahapon, dumating siya. So, ito na yun. Yes, excited ako pero hanggang hindi ko pa nabuksan kasi kahapon pagod na pagod ako kaya hindi ko talaga nabuksan siya. And hindi ako nakagawa ng video. So, ngayon, bubuksan ko na siya para i-verify na yung address ko. So, sa mga nagtatanong pala kung paano magkaroon ng PIN, Google AdSense PIN, kailangan monetize ka yung YouTube channel mo. So, kung hindi ka pa monetize, ang kailangan is magkaroon ka ng 1,000 subscribers and then mabot mo yung 4,000 watch hours. And then, pag monetize ka na, dapat magkaroon ka ng $10 bago ka papadala nito. Pero sa case ko, 7 something pa lang yung sa akin. Nag-message na sila na nagpadala na sila. Kaya nagulat din ako. Matagal kong na-abot yun kasi hindi ako masyadong nag-upload and ang tamad ko kasi mag-edit ng video. Kaya yun, ang tagal ko na to. So, pag na-receive mo to, kailangan mo lang insert yung PIN na nakasulat dito sa loob, dun sa verification para pwede ka nang makasahod sa YouTube sa susunod na mga buwan pag naabot mo yung threshold, which is 70 euro. Sa akin, 70 euro kasi euro yung inano ko. Yun yung pinakamahirap kasi hindi naman tayo sikat. So, kailangan talagang upload and yeah. Minsan naubusan ka na rin na idea kung ano i-upload mo. Pero, sige lang, darating din tayo sa time na maabot din natin yung pangarap natin. So, nabuksan ko na siya and so, i-verify ko na doon sa Google AdSense. 5 minutes later. So, ayan, na-verify ko na and then maghihintay naman tayo na abot tayo sa threshold and sana nga madali tayong makakaabot doon. Sa mga wala pang ganito, ayan yung magkakaroon din kayo. Hintay-hintay lang tsaka upload na. So, thank you sa panonood and good luck sa ating lahat. Bye-bye!